Tanong ng tampare, babagalan kita. Ha? Nanumuti ka gagawin pare, at kayo saba-saba. Sabi ng pamilya Aragon, pre, huwag kayong ganyan, huwag nyo kaming harang-harangan, tignan nyo yung ginagawa nyo. Ang tugon ng Aragon. Saba-saba kayo? Tugon naman ng naka-jersey kay Jong Aragon na makikipag-usap lang daw kinila Jong Aragon. Itong ka, tabonin ng kaming bagam. Sabi naman ng pamilya Aragon, makikipag-usap kay ang sabi mo sa amin, putang ina namin. Sabi naman ng naka-jersey sa pamilya Aragon, wala akong sinasabing ganyan, Jong, sabi niya. Ang sabi naman ni Jong, sige doon na tayo mag-usap kasi nandoon na sila. Pero mapapansin nyo naman ang isang naka-jersey na parang ang kulit na tumatabi-tabi sa pamilya Aragon. Nagmamaneho ng motor si Jong Aragon papunta sa kanilang bahay para mag-usap-usap sila. Dinig na dinig nyo naman po kung anong words na sinabi ng isang pamilya Aragon. Kuya Louie, Kuya Louie. Doon pa lang po makikita nyo na may respeto sila. Sabi niya po doon, ayun po si Kuya Louie, oh. Si Kuya Louie nandoon, no? Huwag kayong umalis dito, ang sabi niya sa kapatid niya na sakay-sakay niya. Pinalis doon. Ha? Ano? Ito yung kalawin. Bata na siya. Sabi po ng babae, may umaaligid-aligid po siya na mataba na Makaraeg ang apelido. Ang sabi ng babae, yan po ay si Joy. Sabi ng isang babae, Kuya Jong, pasok ka na muna, sabi ng isang babae. Kaya sabi, barang niya. Sabi naman ng lalaking to, ay sige, mag-video kayo, pasigaw niya sabi sa kanila. At sabay, tinawag ang mga pamilya Aragon na mag-usap-usap tayo dito. Hali kayo dito, ang sabi niya. Akin yun lang gari Lunes, magkiking kila Lunes. Ang sabi naman ng isang babae, bakit hindi nyo nahintayin ang Lunes? Kasi mag-usap-usap naman kayo sa barangay sa Lunes. Yun ang sabi ng barangay. Magkiking kila Lunes. Nagsalita si Jong at ang sabi niya, Kuya Louie, bakit po ganon? Kuya Louie, bakit po ganon? Ang sabi niya. Kapaligalan mo pare. Doon naman ng matandang to, ang sabi niya kay Jong Aragon ay, wala kang galang pare. Wala kang galang pare. Ang tugon niya kay Jong Aragon. Nagsalita ulit ang matanda, anong ginawa mo sa anak ko? At sinigawan niya ang kanyang anak na lasing na, doon ka, ang sabi niya. Ang sagot naman ni Jong, ang sabi ko naman ay Kuya Louie, ang sagot niya sa matanda at ang lasing na bata. At ang sabi naman ng lalaking to, huwag mo na silang tawagin kuya, huwag mo na silang tawagin kuya. Ang sagot naman ni Jong Aragon, huwag, kasi may respeto pa naman kami sa kanya. Huwag, may respeto po kami sa kanila. Na po yan, ay nasa compound po sila ng pamilya Aragon, sa harapan po ng tindahan nila. Paulit-ulit na sinasabi ng mga Aragon na kalmado lang kayo, kalmado lang kayo. Kalmado kayo, kalmado. Video. Kalmado kayo. Video. Sigaw ang matanda na ang sabi ay, sige, video nyo, ang sabi ng matanda. Video. Sabi ng matanda ay, dito tayo mag-usap at dito tayo mag-usap, paulit-ulit. Kalmado kayo. Nagtanong ang matanda sa pamilya Aragon, bakit ginawa nyo sa anak ko yun? Tugon niya sa mga Aragon. Nagsalita ulit ang matanda sa pamilya Aragon, yang bunso nyo may alitan na sa anak ko. Yang bunso nyo may alitan na sa anak ko, sabi niya sa Aragon. Tugon naman ng pamilya Aragon, alam nyo po ba Kuya Louie kung sino po ang nagyaya ng suntukan? Tugon naman ng matanda, oh, sige nga, sino? Ang sabi niya.
May anak nyo. Sabi naman ng pamilya Aragon, yung anak nyo po ang nagyaya ng suntukan. Pinawalan ng Pikoy. Sino? Siyempre, nilabasan ng kapatid mo na si Pikoy. Paulit-ulit na tugon ng matanda. Sa tingin nyo, pag niyaya kayo ng suntukan, hindi ba kayo lalaban? Yung taga-tuti ko, ya, punipian tawan uwan. Tugon naman ng pamilya Aragon, nilabasan ni Pikoy kasi ang sabi niya 101 sila. Sabi naman ng matanda, plano nyo na, ang sabi ng matanda. May plano kayo eh. Ang pamilya Aragon, wala kaming plano, Kuya Louie. Wala kaming plano, Kuya Louie. Tugon nila. Iparap yun dyan, tapian dyan ang Magano? Si Dagol, pinaharap nyo dito para dito sila magsuntukan. Kayo nang bagabalak ang kailangan sa kayo. Ang sabi naman ng pamilya Aragon, sinong nagsabi sa iyang, Kuya Louie? Sinong nagsabi? Kayo nang bagakan eh. Pati anak na nibiyang. Oh. Lasik ka. Oh. Pinagtakot mo ni Siya, isang sino lima. bagama? Ang matanda, pati anak ni Ibiang, tinatakot mo pa. Pati anak ni Ibiang, tinatakot mo pa. Ito, Sino bagakan sikat to, ang kami mibabalik. Tupot mo na agawas, ang kami sila pang ito kasi. Sabi naman ng pamilya Aragon, sinabihan ko siya na huwag siya mangialam. Alamin niya mo muna ang pulot dulo ng away. Ang iko na samurai, tampupurpok ka mo ni Baldo. Sabi naman ng matanda, naglabas ka pala ng samurai at pinapalo mo pala si Maldo. Naputi. Tupot ko sila eh. Tugon naman ng pamilya Aragon, bakit? Pinalo ko ba? Bakit? Pinalo ko ba? Pagpagan mo, hindi mo dami puti. Buti ang bungko, ang susugod tayo, balto. Buti ang hawak ko kasi sumusunod si Baldo, ang tugon ng Aragon. Pamana. Si balto, sikat yung una na timula. Ng pamilya Aragon, si Baldo ang sumusugod na una, si Baldo ang sumusugod ng una. Kalmado kayo. Kulanan nyo. At nagsalita si Joy at isang babae na kapatid nila, kalmado lang kayo. Kailan eh, bagami si kayo tutuwa. Wala ibigay siya may. Yasa anak nyo, so unahan na ng hamon. Naman ng pamilya Aragon, Kuya Louie, alam nyo ba na anak nyo ang unang naghamon at may ebidensya kami? Tanang punite. Natan, may pasensya kayo, sa nagtutuyo man tutungtuyat yun. Gano, barangay o kayo, husgado sulaan tayo, pag kami natatago, si kayo tuwe, ibabaili kayo. Ng pamilya Aragon, Kuya Louie, kahit sa barangay na lang po tayo mag-usap at saka husgado, kasi may ebidensya po kami na ang anak nyo ang nauna at may respeto kami sa inyo. Ibaboy! Impay nyo, ginawin ka naman. May respeto? May respeto ba kayo sa ginawa nyo sa anak ko? Tignan nyo. Ang tugon ng matanda sa pamilya Aragon. Magalmado. Balang kutungtungan na ba yan? Joy Aragon, kalmado, kala ko pag-uusap lang to. Kalmado, pag-uusap lang to ang sabi nyo. Kalmado kila ba? Kalmado kila ba? Anay lugar nyo? Anay lugar nyo? Ay lugar na anak ko. Ginawadad si kayo. Ang tugon naman ng matanda sa pamilya Aragon, kung nasa lugar kayo ng anak ko at ginawa sa inyo yan, ano ang mararamdaman nyo? Ako po ang mararamdaman ko? Anak nyo po ang unang naghamon eh. Kasalanan niya, natalo siya, sumbong pala siya. Kala ko ba atapang siya? Bakit asumbong na, aber na? Ano yan? Then, sa lugar nyo matay. Isang tungol ko, tatanap pulirin ka kayo. Sigad yatang ko na tinaman eh. Tugon naman ng matanda, alam ko yung bunso nyo, siga dyan dito sa ahating Dom Pedro sa inumaan. Ano ba ang siga? Di ba kayo ang lumusob sa kanila? Kitang-kita naman. Dangal nyo labat eh. Dangal nyo labat. Tugon naman ng pamilya Aragon, dinig-dinig nyo lang naman pala na siga siya Amaya-amaya may papagad dyan. Ang sabi naman ng tatay, nadidinig-dinig niya daw, nasiga daw ang bunso ng pamilya Aragon. Amaya-amaya may papagad. Ang tugon naman ng pamilya Aragon, dalhin nyo kung sinong nagsasabi na siga ang aming kapatid na bunso. Dalhin nyo dito ang tugon nila. Kanya ng takbo, tatay, agin ko na. Tugon naman ng matanda, ang dami nagsasabi dito, kaya takot nga daw sila sa kanya. Bakit may nga daw? Daw? Ano yon? Daw? Ibabagayo, tunol yung ba? Tugon naman ng pamilya Aragon, yung mga sinasabi nyo ay walang katotohanan, dinig-dinig nyo lang daw po. Kung sa baga, chismis. Tama? At isipukin, tawag ipukin. Tugon naman ng matanda, nasaan ang panganay nyo na si Tukil? Lagaryon, sabi. Ang tugon naman ng pamilya Aragon, hintay nyo lang, darating po siya. Ang sabi, Auring. Tala. Kapasumpo la. Yan titinawag ang kula. Tugon naman ng babae, Auring, Joy.
Tawagan na namin ang kuya namin at parating na siya. Parating na siya ang tugon ng pamilya Aragon. Tawalit tatawagan kayo ng barangay. Nagsalita ulit ang pamilya Aragon. Hintay lang natin, may tinatawag na tayong barangay. Kasi gabitin mo magtutungtong na pinayos. Salita ulit ang pamilya Aragon. Hintay lang natin para makapag-usap-usap tayo at makapag-ayos-ayos na tayo, ang tugon nila. Gabitin mo magtutungtong na pinayos. Kasi ano tutusin, si kami akin di si kayo, di mo biradya, akin sa pamuto. Ang pamilya Aragon, mag-usap-usap tayo para makapag-ayos na tayo. Kasi sa tutusin lang kami agrabyado kasi sila ang pumasok sa aming bakuran. At nagsalita ang isang lolo at ang sabi niya, kahit pumasok sa inyong bakuran, bakit nyo kinawawa? Ang tugon niya. Sila sa away. Nung dumating ako, nagkakasagutan sila. Hanggang sa papalapit ako, bigla na lang sila nagkasagupaan. Umawat ako. Gabune, gaway. Naman ang pamilya Aragon sa matanda, Kuya Buni, sila ang pumasok at sila ang may hawak-hawak na tubo. Kuya Buni, at biglang nagalit ang matanda. At sumagot ang matanda, hindi ikaw ang kausap ko, siya! At nagbigay na ang way para lumusob ang isang binatang napakatapang at napakasigasig. Musob ang naka-white na to at pinaghahampas sila ng parang bakal na tumutunog-tunog ang pinaghahampas niya sa bakuran ng pamilya Aragon.